Hi guys, welcome back to my channel. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng file na good for gaming, streaming, watching, and surfing. So ayun, punta tayo sa Google. And search nyo lang yung link nasa itaas, skyssh.com. So gagawa tayo ng account. Ayan, may create account. Scroll nyo lang. So may mga bawal po tayo, no? Bawal po tayo mag-torrent at bawal tayo mag-DDoS. So, create account na tayo. Kuha tayo ng account. Papangalan natin is SSH 123. Then, password is 12365. So, complete the CAPTCHA is 10077. Then create account. So ang itatagal lang ng ating is 5 days kasi premium siya. So pagkagawa ng account, punta tayo agad sa HTTP injector. Loading. So mag-create muna tayo ng payload. Meron tayong bagong payload na natuklasan. At ito siya, star.google.com. Then check the front query, online host, forward host, keep alive, repairer, and dual connect. So ayun, no. Then generate payload. So go to setting and UDP forwarding, check that. Then go to advanced setting, then CPU wake lock, clear log on connect, and replace header, para yung CPU natin is hindi siya masyadong uminit, para pwede siya pang gaming. So bawas lag din siya. Then go to SSH setting. Yan na. Kukopihin na natin yung SSH host natin. Ayan. Number na yan. Copy. Then, paste. So, burahin natin yung mga sobrang space. Then, SSH port is 443. So, guys, paalala lang. Nandito tayo sa Singapore server. Then, the username. Kopyahin natin yung username ito. Yan. Okay. Ulit. Yan. Then, copy that. Copy. Then, paste the username. Yan. The password natin is 12365. Save. Then public key, or pwede rin wag na lang. Then data compression. So maglalagay pa tayo ng remote proxy. Yung host natin is kukopihin natin. So yun, know, malapit na ako malobat. Yan. Kaya bibilisan lang natin yung paggawa. Okay. Yan. Copy. Then paste again. Yan. And then the port. Yan. Tatanggalin natin palagi yung sobra. 443. Save. Then, siyempre wag natin kakalimutan is non-directly and custom payload. Bubuksan natin yan and i-check natin yung custom payload. So, ayan. DNS Google. Pwede rin wag na lang. Pero susubukan natin ngayon. Ayan. Ayan. Gumagana na siya. So, ngayon, susubukan natin siya sa YouTube. Then, pwede na natin siyang gawing file. Ayan. So, medyo mahina yung signal natin. Pero, siguro, pwede nyo rin subukan mamaya. So, back natin. Pwede naman natin i-adjust ng konti yung sa HTTP injector, no? So, disconnect.
And then yan. Start again. Subukan ulit natin. Yan, mabilis na po siya. Huwag nyo lang pipindutin yung Google DNS. Ayan. Mabilis na po siya. Yun, good for ano siya, watching or streaming. Pero ang ehi nyo is nakadepende pa rin sa signal ng phone nyo. Yan. So, try natin yung speed test. Back tayo. Speed test. Ayan. Tignan natin kung gaano siya kabilis. So, multi-connect. Then, go. Oo nga. Nakakapagtaka to. Bakit chupa? Yan. PT First Media. Ang Singapore natin. Kahit lag na ngayon, kita mo ano ngayon eh. Ako yun, So, ang downloads natin is antayin natin ng konti. Ang ping natin is nasa 285 ms. Then, tignan natin yung uploads. Kung gaano siya kabilis. Yak mag-powder cut. Bagong payload. Yan. Tignan nyo naman, bumabawi ang uploads natin. So, ayan. Pang gaming to. Sinasabi ko sa inyo. Nandyan lang yung ping kasi actually may limit talaga tayo sa data natin. Sa mga data services natin, sa mga career natin. Sa lahat ng mga career ng SIM card. So, ayan. Yan lang yun kasi mahina yung signal natin. Kung makikita nyo naman sa screen, naka-airplane mode tayo. And good for gaming yan, sinasabi ko sa inyo. Maniwala kayo sa akin. And thank you sa panonood. Sana mag-like, share, and subscribe pa rin kayo sa akin. At para wala nang tanong-tanong is sundin nyo na lang yung video. Pero kung gusto nyo pa rin magtanong, please message me on Facebook. PS Sean Naron. And like my page, NTB. So yun o. At maraming salamat.